Welcome po sa The Sister Kitchenette. Ang lulutuin po natin for today is pork with oyster sauce. Gawin natin for today is pork with oyster sauce. Ito ang mga ingredients. Pork na minarinate sa toyo, sauce, oyster sauce, bell pepper, garlic, onions, sugar, potatoes, water, oil, salt and pepper to taste. Let's do it. Onion. Kapag transparent na yung onions, lagyan natin yung pork. Dito na rin. Isang kutsa lang natin siya hanggang sa matuloy. Halu-haluin hanggang sa mag-brown na yung pork. So, mag-add na tayo ng oyster sauce. About 3 tablespoons. Sugar, water, para mapalambot natin yung pork. Soy sauce, para magkaroon ng kulay yung ating pork. Pepper. At pakuluin lang siya hanggang sa lumambot yung pork natin. Pork, lagay naman natin ang patatas. Simmer lang natin hanggang sa maluto ang patatas. Kamalambot na yung patatas, tikman muna natin bago natin i-season according to your taste. Sa akin, hindi ko na siya lalagyan ng salt, lalagyan na siya. Bell pepper. Pwede nyo rin siya patakan ng sesame oil para sa extra flavor. Ating pork with oyster sauce. Salamat po sa panonood. Kain po tayo.